Kaya baga na kanya na dirabe nyim talaga nga mamatay. Madina nga talawan na dyan. Pakabirok-birokin na, tiraramidin mo aja kinanayon. Oh no! Bakit ganyan ka sa akin? Parang wala tayong pinagsamahan ah. Oh no! Ano? Hindi ka makapagsalita. Agad na kita. Nakaungot pa yung atakan niya ni bakit ko. Ano mo pagpagunin yan? Ay, kasi di, babae. Nagrigat ang paliwanag. Sa pamot ko nagwalwalisan. Pulin ba, oy? Himala, ah. Sa paangat ba, oy? Kasano, di naman pagpagun yan, di kabalay ko dyan. Napanak tuwin ah. Ana, ang ganda ta, di nakapikot katungtungan ni Bagat Mau. Uy, namatamo ka, nagbasulak eh. Kinayayong ko ma. Kung saan kinalbi mo dirabe eh. Tadala pa ngayayong kanya na. Ay, Andres, namum lang. Manin manok nga kinalbit dirabe eh. Pulos, madi na ka pinansain. Inabot pa'y parbango na yun. Nagkapoy ka. Pinili mo kumaa. Mapilit mo ka dimit ti tao nga maday. Yeah! Sa bagay ah. Basta mo lang ni Bagat ko. Pasensya ka kaya mo. No, madyak nga kinadwaan ko man ni Ima. Ima di ka kong mga naduktalan. Kabsatan da nga rod. Tsaka pa'y kasyayaw mo tararamidik nga madi ah. Ay na. Talaga kasta ti babae baak. Lalo masikaw. Kamsuda ti nakaramit ti basal. Hay! Naglaing da naglibak. Mangi paspasubon tuming nga minajay asawa ni Franz. Nagpigsa nga umakit. Dapat paisim-isim na sila. Tapos kumagat kamay. Nadali nakatisim-isam. Awan ah. Gapo nga kagatik. Pinuyota lang majay matana. Madi mga binisong. Yeah! Kadi ko mati paliwanang mo dirabi kini bakat mo ah. Ano nga yung anod ka ko ni bagat mo tata. Dapat katungtungan. Mati nga panpanawan. Baka damdama. Talawan na kajay. Oh no! Manin ba intake nga baga na kanya na dirabe nyim talaga nga mamatay. Madina nga talawan na dyan. Pakabirok-birokin na, tiraramidin mo aja kinanayon. Sa bagay ba, gusto ko na. Sapul-sapulon ti babae aja. Basta no gin-enjoy. Oh no! Ano nga tati aramidik Andres na may ayok suna? Dutwa ma, di paborito na nga si Dain. Baka di natururahin na. Numadin pa may ayaw. I-hotel mo, iwar mo. Baka mamuma mo di kwarto yun. Pinirito nga itlog kinatdog lang mitam mo nga kay kahit na dyan. Tsaka madi nga rumrumara dyan. Tsaka no, gutil kamay. Igatang mula si Dain min ah. Yeah! Supay ah. Kanapa na talarami daw. Nung nag-awid ka kuman, nilutuam titlog kan hotdogay. Para baring may katadi ungot na kanya mo. Nyamit din. So, pwede ka mo mga iayo. Yan laki natin nga tao. Lakayang kan, di pa mo may ayaw. Mariusip ka. Narigat ti mga ayayo ti sumsumuruan rice. Puraw-puraw latan. Ay na. Kasano kayo nga ginayaw, sino kasta kayaw. Baka matigbayag, sinina kayo nito baak. Magkanyam. Mabuti nga dyan rice. Takanya na. Bahala sa una. Ano sinahan na. Oh no! Nalaka lang ibagata baak. Kitantan to ah. Miss, saan ka pupunta? Wala kang pakialam kung saan ako pupunta. Bakit ka umiiyak? Sino nagpaiyak sa'yo? Wala ka na doon. Pwede ba? Lubayan mo ako. Bakit ganyan ka sa akin? Parang wala tayong pinagsamahan ah. Oh no! Ano? Hindi ka makapagsalita. Nakalimutan mo na ba lahat?
Wala akong maalala. Kaya pwede ba? Tigilan mo na ako. Tsaka wag mo na ako nilalapitan. Sa tingin mo, ganun-ganun na lang yun. Wala akong time makapag-usap sa'yo. Halip na kita. Bitawan mo nga ako. Sapakin kita dyan eh. Huwag ka nang susunod sa akin ha. Balang araw, sasama ka rin sa akin. Hoy, yung laki tating nga taon. Pag mulong-mulong lang ka pa lang dita. Kako magawi daw, tayo ayaw di taon. Nya, nabagbagam. Kisi sa bamkid di. Tumaytay man ta panuno mo. Kagidi gawi daw, bali nga dapat maabutam. Pwede pagawin din nak, di siya tayo gawin. Bahala ka ah. Pagbagat lang natin pagsaatan yun, dagos man sapay. Kakit dagawa din, pakasapsapulin na kadya asawa mo. Kakit dagluton, kasi kadaglaban. Ang kamadalagan bakit na nakalabakaw. Saka inayayon ni bakit ko di rabi. Anak sa pulo na dyan. Sana all. Bagsik Andres, nalayang mga yaayo. Siyak, mga minti experience ko kastak eh. Kapag kailangan pa gamit experience si Kasta. Talaga madim lang mo gayayaw. Sag. Senior Andres, padasik man nga yayawain. Kasta ah. Natatay ka pa kung managaway, dinayayom ko man. Senior Andres, sigawid akon. Baka abutin taman ti siyam-siyamit tuwing kay. Sige, ito sumarunong mo lang na. Damdama ba sa'yo, gawid mo lang na. Nagpanunong takpan na niya tinuto nga si Daig. Tada, pangayayaw kinibagat ka.